Isang magandang araw pong muli sa ating lahat. Welcome po sa channel ko, FeelKo, FeelMo. And nandito na po tayo ngayon sa lesson 1 po ng ating Korean class. Para naman po dun sa mga interesado po kung paano po nagsimula po yung Korean language, maaari nyo pong bisitahin po yung first video ko. Makikita nyo po yung link po sa baba sa description box. So tulad po ng nabanggit ko sa aking introduction, ang Hangul ay binubuo po ng consonants at ng vowels. So sa lesson pong ito, atin pong tatalakayin po yung consonants or tinatawag po nilang jaum. Jaum. Makikita po natin dito, ito po yung mga inihanda ko pong writing exercise po. So, maaari nyo pong makita po yung mga links po sa description box again sa baba. Click nyo lamang po ito at pwede nyo pong i-download. Maaari nyo rin pong makita ito sa Facebook account po ng FeelKo, FeelMo, which is nasa baba rin po yung link. So habang ipinapakita ko po sa inyo mamaya kung paano po sinusulat yung mga consonants, maaari po kayong sumabay sa pagsulat. And maaari nyo rin pong balikan po yung video kung gusto nyo pong muling pakinggan kung paano po binibigkas yung bawat character. So inuulit ko po, ang Hangul po ay binubuo po ng consonants and vowels. Sa part 1 pong ito, hindi po natin tatalakayin lahat po ng consonants, hahatiin po natin ito. Ang consonants po ay 19, meron po itong 14 basic consonants, which is yung mga naka-highlight po ng blue, and 5 complex consonants po, which is naka-highlight naman po ng white. Dito sa right side po yung vowels po or moum. Ito po yung binubuo po ng 10 basic vowels and then 11 po na complex vowels, so a total of 21. Yung complex vowels po ay hindi po ganun kahirap maalala kasi po halos pinagsama-sama lang po sila ng 10 basic vowels po. Dito po ay may pinapakita po akong isang Korean word. So ang Korean word po ay binubuo po, kung babasahin, is by syllable po. At ang bawat syllable naman po ay binubuo po ng bawat characters. So ang bawat syllable po na ito ay binubuo po ng at least isang consonant at isang vowel po. Ang dahilan po kung bakit ko po ito pinapakita sa inyo is since karamihan po sa atin ay nagsisimula pa lamang po magbasa, and yung iba naman po siguro ay may mga experience naman po sa pagbabasa ng mga Korean characters, pero minsan magtatanong po kayo, may nakita po ako, halimbawa may nakita kang isang bagay na merong nakasulat na Korean word, pero sinubukan mong basahin, tapos hindi nyo po mabasa. Bakit po kaya? Kasi maaaring hindi pa po kayo familiar po sa ibang fonts po na ginagamit po. Maaaring alam nyo yung kung paano po ito isulat, pero nung ginamit na po yung font na ito, hindi nyo na po mabasa. So ipapakita ko po sa inyo po dito yung iba pong mga font na medyo mahirap pong basahin po. Halimbawa po sa word na ito, yan po yung isang character and another character po. So itong character pong ito, yung sinasabi ko po sa inyo, ito po yung character na kadalasan po ay nako-confuse po yung mga beginners po sa pagbabasa. So pag pinagsama-sama po yan, ay makakabuo po ng isang syllable po. Ito po yung isang character, another character, and another character. Itong character pong ito, saka itong character na ito, ito po ay parehas lamang po. So kapag pinagsama-sama po yan, makakabuo po again ng isang syllable. And then another character. And last character, itong character pong ito, saka itong character na ito, ay parehas din po. So ang lahat po ng syllables na ito kapag pinagsama-sama po, ay makakabuo po ng isang word po. So hindi po muna natin sila babasahin, sasanayin lang po muna natin yung mata po natin kung paano po sila sinusulat po. So punta po tayo sa first consonant po natin. Ito po yung tinatawag po na giyok. Pakinggan po natin, g. G. Ito po yung nagre-represent po sa G or K sa atin po. So bakit po G or K? So depende po kasi sa word na mabubuo at kung saan po nakapesto po yung mga consonant pong ito. For example po, itong word po na ito, kugi. Kugi. Kung makikita po natin, same character po sila pero dito po sa first syllable po, K ang basa. Tapos dito po sa next syllable po, G na po siya. So bakit po ganun?
Tulad po ng nasabi ko sa inyo kanina, depende po sa pwesto po kung paano po siya binabasa. Anyway, wag po tayo masyado pong mag-focus po sa pronunciation po. Kasi kung beginners po tayo, mas maganda po talaga mas marami tayong alam, and then sanayin lang po natin po yung sarili po natin na marami tayong alam na word, and then ulit-ulitin po natin sila bigkasin at masasanay po talaga tayo. So tingnan po natin kung paano po siya sinusulat. Ganyan po. And then ganito po. So kung na-download nyo na po kanina yung sinabi kong mga activities po natin, maaari po kayong sumabay. Okay, ito naman po yung mga fonts po ng Giyok. Halos pare-parehas naman po sila. Punta po tayo sa next consonant. Ito po yung tinatawag po na niyun. Niyun. N. N. Ito po yung nagre-represent po sa letter N po natin. So, ganito po siya isulat. Ito naman po yung, yan, ganyan po siya isulat. Nasabayan po ba natin? Ito naman po yung mga fonts po ng Neon. Halos pare-parehas din po sila. Okay. Our third consonant po is tinatawag pong D-good. So, nagre-represent po siya as D or T. Tulad po ng nabanggit ko po kanina, depende po sa pwesto po. So, ganito po siya isulat. Okay, yung pronunciation po niya pala is D. D. Okay, sabayan po natin. And then, ito naman po yung mga fonts po niya. Halos pare-parehas pa rin po sila. Kaya hindi pa po nakakalito. Let's go po to the fourth consonant po. Ito po yung tinatawag po na real. So, ito po ay, kung mapapansin po natin, ito po yung font po kanina sabi ko medyo confusing po. Ito po yung nagre-represent po sa R or L. Ang basa po dito is R. R. So, ganito po siya isulat. Sabayan po natin. Okay, kung makikita po natin po dito, lalo na po dito sa bottom left po. Yan, ito po yung font na ginamit po natin. Kung mapapansin po natin, medyo kakaiba po siya. Kung ihahambing po natin sa ibang font, medyo kakaiba po siya isulat. Pero kaparehas po siya ng real po dito. Okay. So, sinasanay lang po natin po yung mata po natin kung paano po sila isulat. Ang next consonant po natin is natawag pong niyum. Ito po yung M. M. Nagre-represent po siya as letter M. So, para lamang po siyang box. So, ganito po siya isulat. Sabayan po natin. Okay, dito po yung mga fonts po na ating pong inihanda. Kung mapapansin po natin muli, parang kakaiba na naman po dito. Pababa po siya, and then pahalang. Tapos imbis na pababa po na diretso, medyo pa-diagonal po. And then hindi po pinutol. Tapos diniretso po rito para po siyang letter R dito. Ito pong M na to, or niyum, yung halos gamit po ng mga Koreans po kapag sila po yung nagsusulat. So, punta po tayo ngayon sa next consonant po natin. Yan po. Ito po yung tinatawag po na biyub. Ito po yung nagre-represent po sa B or P. B. B. So, ganito po siya isulat. Sabayan po ninyong muli. Okay, ito naman po yung mga fonts po ng biyub. Kung mapapansin po natin muli. Yan, dito po sa baba po sa left side. Pababa, then pababa, pero hindi po pinutol, pabilog po. Imbis na straight line po, binilog po dito. So, ito po yung isa pong biyub din, katulad po ng iba. Okay, punta po tayo sa next consonant po. Ito po yung S or shiat po. S. S. Nagre-represent po siya as S. Para lamang po siyang pabaliktad na letter Y. So, ganito po siya isulat. Sabayan po natin.
Okay, kung makikita naman po natin po dito sa fonts na akin pong inihanda, dito po, para lamang po siyang triangle po na open po, wala pong line sa baba. Samantalang po yung iba parang may mga buntot. Yan. Pero pare-parehas lamang po silang mga shiyot or s. Okay po? So punta po tayo sa next consonant. Ito po yung tinatawag po na iyong. Itong consonant pong ito, dalawa po yung role niya. Una po is consonant po. Consonant po siya kapag after a vowel po. So, i-discuss po natin po ito sa mga susunod pong lesson. And another role po niya is fake consonant po. Bakit po siya fake consonant? Kapag ano po siya, nauna po siya sa vowel, wala po siyang tunog. So, tinatawag po siyang fake consonant. Kumbaga, silent lamang po siya. Nag-represent po siya as letter NG sa atin. Ng. So, hindi po siya nang ang basa po So, madidiscuss po natin po pala ito sa lesson 3 po natin and I hope po na sana magpatuloy po kayo sa panonood. So, pabilog lamang po siya kung isulat. So, bahala po kayo kung clockwise or counterclockwise. Kadalasan po is counterclockwise po yung pagsulat. Pero dito po ay wala po ako nakitang animation na counterclockwise. So, clockwise po yung gagamitin po natin. So, sundan lamang po ninyo. Bahala po kayo kung paano po isusulat. Ito po yung mga fonts po niya. Kung makikita po natin dito, yan, yung iba pabilog po. Yung iba naman po parang meron pong parang buntot sa dulo. Pero, kung pabilog po, maintindihan naman po siya. Wala naman pong problema po doon. Okay, punta po tayo sa last consonant po natin po dito sa part 1. Ito po yung tinatawag pong J or J. J. So, nag-represent po siya as letter J sa atin po. Letter po siya kung ihahalin tulad po sa atin letter Z. Maririnig po siya minsan na Z. Bakit po? Kasi wala pong letter Z po sa Korea. Halimbawa po, kapag yung mga Koreans po binasa po yung English word na zebra, ang basa po nila is jibra. So, isang advice lamang po is, wag po nating tatawanan kung may mga nakakatawang bagay po tayo habang napag-aralan habang tayo po yung nag-aaral. Halimbawa, tulad po ng nabanggit ko po sa inyo kanina, jibra. So, for example po, nung nasa university pa po ako, ang dami pong mga foreigners sa university namin na pinapasukan ko po. So, iba't ibang languages po yung naririnig ko. Sa una siguro po ay yung mga kapwa ko po Filipino, parang isipin po namin, parang ay nakakatawa po yung language po nila. Pero the more na naririnig po namin, mas sanay din po yung tenga po namin. Tas one time tinanong din po namin sila, ano po yung pandinig po nila sa language po natin. So sabi rin po nila, medyo nakakatawa rin daw po at mabilis po kung bigkasin. So ganun po pala talaga. Kapag sa simula po ay hindi po tayo familiar po sa mga languages po na naririnig po natin. Pero the more na naririnig po natin sila, masasanay po tayo. So I hope irespeto po natin yung bawat isa. So tingnan po natin siya kung paano po siya isulat. And then gayahin po natin po yung way po ng pagsusulat po ng jiyut. Okay. So ito po yung mga fonts po ng jiyut. Halos pare-parehas lang naman po sila. So, kung maalala po natin po yung mga consonants po kanina, maaari nyo pong balikan. And dito po tayo muna magtatapos po sa part 1 po natin. Meron po tayong part 2. So, makikita nyo po yung link po sa baba. And then, once again po, kung marami po kayo natutunan at nag-enjoy naman po kayo sa pag-aaral po ng Korean, maaari nyo pong i-click po yung like button. Yan, i-click po yung like button po. And then, please subscribe din po. And then, click din po yung notification bell para updated po tayo kapag meron na pong mga next videos po. So, once again, maraming salamat. Thank you for watching.